So buksan ko na rin ito mga ka-journey para pagbukas ng drain plug natin sa ilalim, buwilo agad yung baba ng langis. Oh no! So malinaw pa. Ito yung ating washable filter mga ka-journey. Ayan. Yung drainin natin na langis, siya naman yung ilalagay natin. Ito ilalagay natin dito. So ilalagay na natin yung ating binili na Yamalo carbon cleaner dito sa ating gas tank. Ito na, sarin na natin. Yes. Ayan mga ka-journey, good morning to this vlog. Tinsuin muna tayo. Ito yung gagamitin nating langis. Palit tayo ng Shell Advance long ride. Ayan, 10W40. Ayan. So bali chinik naman natin yung sticker nya. Ayan. Sabi kasi pagka fake daw, yan, wala nyan. So meron naman itong nabili natin. So gagamitin natin itong para dito, itong size 19 para sa drain plug. So yun, ito yung pansahod natin. Nilagyan natin ng plastic para hindi kumapit dito sa natin, lagayan. So yun, start na tayo. So buksan ko na rin ito mga ka-journey para pagbukas ng drain plug natin sa ilalim, buwilo agad yung baba ng langis. Ayan, para makasingaw agad. Gawin natin ito dito. Malinaw pa. Kailangan natin magpalit para safe. Malinaw pa mga ka-journey. Malinaw pa siya kasi doon yung ride natin. Bulwak siya kaagad. Tanggalin na rin natin ito mga ka-journey. Iwagin na rin natin. Yan. Isang kamay lang tayo. Yeah. Kunting pitik lang naman yung higpit nito mga ka-journey. Ayan natin. Ito yung ating washable filter mga ka-journey. Ayan. Yung filter natin na yung mga ka-journey sa 2021. Ito na yung gamit ko. So nililinis ko lang yan. Ayan mga ka-journey. Kita pa naman yung liwanag dyan sa ng filter ko. Ibig sabihin, tagos pa yung langis. So ayan mga ka-journey, malinis na rin yung ating lagayan ng oil filter at saka yung sa ating lipstick. Ayan. So malinis na lahat mga ka-journey, babalik na natin. Meanwhile, balikan natin yung drain plug. Balikan natin. Sabihan nga niya natin. Lugar akong leader ba, nanay, nag-ministry ka magpunta sa... Maguntak pa naman. Yeah. Ilabit ko dito. Ang buwan pa nagkakalas si Jake. Oh no! Itong buwan na to, bumapasok pa siya rin. Ganyan natin na ang ating lipstick. Post na. Okay, done na mga ka-journey. Tapos na. So ito naman yung gagawin natin. Yung ating yung drainin natin na langis, siya naman yung lalagay natin. Ito lalagay natin dito. So yan, kasi hinihingi ng kapitbahay ko mga ka-journey. Ilagay niya sa tricycle niya na pang
tinda ng buko. So yun, malinis pa naman siya. Kailangan ko lang talaga magpalit kasi medyo malayo ang biyahe mga ka-journey. So ayan mga ka-journey, ito yung Yamaloop Apia Carbon Cleaner. Ayan. So bali ang paggamit nito, ito yung direction niya. So i-add natin to sa ating gas tank. Ayan. Use every 3,000 kilometers per 3 months. So gawang Japan mga ka-journey. So ayan, try natin sa ating motor para sa ating biyahe ngayong darating na Holy Week. Tamang-tama sa isang full tank ng mga ka-journey. So ayan mga ka-journey. So ilalagay na natin yung ating binili na Yamaloop Apia Carbon Cleaner dito sa ating gas tank. So bali full tank na kasi ito mga ka-journey. So para ma-try na natin, kung biyahe natin ng Bicol, lumambot na yung mga carbon sa loob. Paano masabi? So ayan mga ka-journey, yan lang yung laman ng tangke natin eh. Wow naman! Wow! Wow! Yan lang yung laman ng tangke natin. Full tank lang. Diba? Sari na natin. Yes. So, okay. Sayang. Tak. Okay, dan kailangan nating alog-alogin ng kunti mga ka-journey para mag-mix. Slicing ko yung kunti ito. So, medyo may lawang. So yun mga ka-journey, hanggang dito na lang aking video. At maraming salamat po sa inyong panonood. And shout out po sa inyong lahat. Okay, bye bye.